OWA ang pagpapauwi sa kanila. Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo, nakatutok, 24 oras. Monday, Chicana mga kapuso, at humanda ng kiligin dahil mapapanood na mamaya ang world premiere ng Love is Caught in His Arms. At intense na mga eksena naman ang napanood sa pilot episode ng Underage kanina. Yan ang chika ni Lars Santiago. Umpisa pa lang. Marami na ang napakapit sa intense na eksena sa pilot episode ng newest GMA Afternoon Prime series na Underage. Ang ilan nga, dalang-dala sa eksena kung saan patagong na videohan ang Serrano sisters na sina Celine, China at Harry na ginagampanan ni Lexi Gonzalez, Elijah Alejo at Hailey Mendez. Marami ang tigil na agad sa mga hamong hinaharap ng magkakapatid. Nakakataba po ng puso na grabe po yung welcome sa amin ng mga viewers. Marami pa po plot twist kayong dapat abangan. Roy, are you the one who put the trash? Walang dumating na bagong ano na? Kilig at feel good na vibes na Roy? ang mapapanood ngayong gabi. Pero premiere ng Love is Caught in His Arms. Bukod sa big jogging ni Sofia Pablo at Allen Ansay, excited na rin daw ang Team Sparkada sa episode tonight. Unique experience daw kasi ang naranasan sa set ni Vince Maristela. Hindi pa naman pala itong bangot, no? Tawag ako mamaya, Uncle.
now. That's a $6,000. Yeah, I have to go get it, but cheap. Still. The drive that crazy to me. Friday is probably the only day. Today, Thursday. If you wanna go Thursday, Friday, I could go with you. Yeah, Friday. Can you make the actual schedule? Oh, you could text her. That's her number. I gave it to you, Leia. Check it out. I sent it to you. Oh, baby girl. Don't have food. Huh? You're gonna be starving again? Okay, Abby can eat. Ah, satisfy yung expectations nila. Lumaki sa goal is fine. But the expectations, I think you know, it's you're very, very proud of that. That really is the challenge. Everyone in the goal is fine. Updated sa showtime. At yan ang mga balita ngayong Lunes. Ako si Mel Blanco. Informasyon kay Kim Morales ng puso. Ito ang walang kasinungalingan sa puso. Ito pa lamang. At dahil hindi natin sila
Mm. Mm.